Salamat sa inyong suporta. Maabot ko na ang aking hinahangad. Kagawad, ano yung hinahangad mo? Ano yung hinahangad mo? Siyempre, makapagpatayo na ako ng bahay. Makabili na ako ng Inmax. At pag may ayuda, pamilya ko lang ang ilista. Makapagpatayo na ako ng bahay. Ilocano Mix Club. Kagawad! Congratulations! Salamat sa inyong suporta. Maabot ko na ang aking hinahangad. Kagawad, ano yung hinahangad mo? Ano yung hinahangad mo? Siyempre, makapagpatayo na ako ng bahay. Makabili na ako ng Inmax. At pag may ayuda, pamilya ko lang ang ilista. Makapagpatayo na ako ng bahay. Ilocano Mix Club.